What up, Nick? All right. Pakita mo sa nilang buwan. Maluya italagan dali kulang itoras ng sanugamit yung kinahang lang nakadamot para sa hunig busay ko igran at pakulo makarawit di makabaton pag sa diri at mailog pagtiro ka alkrisiya asya padayang bisan makuri humanong takodesiya labi na kung may mga inok nga lapusit lang anhitak kasing-kasing nga siya sigilis ng bahay natako na itong oras habot nga't pamiling ng trabaho nagmimemorya na may tukar pagbubintero plano dik na reklamo bisan baga makurit kabutang kinanglan maging tuhay niya ehemplo kaya kuwit magulang na pinapasan ninaal sa dila ako tuntunan pilitit mga inot timbangan marang lungan pamilingat diferensya pakabuhingan kung warta ay kinapuhingan hip-hop bagat banig waray distansya Maghihinulit oras ay mapait na bagat naghihinang lilo pag matatungit aga pirmi na ito asya bagat waray nagkabago mata na alasin ko bago pa umarukit sira ka na mungko salamat sa Ginoo bago ako tumapuhan mahagpa marubig hakabudit ko ang banyo basta kung mamahot at brush na dirik manate kay dapat makatime na sa ka-oras bago mag-end sa oras na sakripisyo at trabaho pero marisyo feeling kong nakakabuliga iba nga tao late park ako diretsyo basketball kung tanggal stress kaya nagamit yung stress tabs Xbox is the best napasungan nitong panahon pa Robinsons Godar labi na kong kursingan na 30 sinigot yung pangaron pinuhuna-hunaon simple lang kinabuhi ko pagkatupitag yan natin pakatuwa mga plano ko utro at mananabog pagahin paghina pagkita ng tabuas sa aking takmatahis at nalibot na liwat at pinatako na ilang ramang hinasirap na liwat lalapay na alaw lalapay na alaw